chapter 6, verse 12. We've been talking about the battle against demons. As I said, one of Satan's most effective strategies is to make us believe, Christians, that there is no spiritual conflict going on between good and evil. Dahil it will lead us, or it will lead Christians to indolence. It will lead Christians to indifference. It will lead Christians to lethargy. And it will lead Christians to become less watchful, less alert, lay down our guards, be complacent, dahil wala namang masamang nangyayari. Wala naman talaga ang conflict, saka parang bumubuti ang mundo. So, dinadaya tayo ni Satanas na wala talagang spiritual conflict na nangyayari dito. Bumubuti ng mundo. Sabihin niya sa mga Pilipinong Kristiyano at ng Pilipinas, it's now the infrastructure, the golden age of infrastructure in the Philippines. Kahapon na tayo, meron isang engineer na in-interview at binigyan siya ng pondo para i-research ang deuterium at improve ang deuterium. Nagpunta siya ng Japan. Kasi po ang deuterium, ginagamit na yan eh. May mga bansa na meron din deuterium. Canada meron, Switzerland meron, Russia meron. At ginagamit po replacement yan sa high-octane gas. By means of deuterium, instead nagagamit ka ng billions of liters of gasoline to reach the outer space. Mga 1,000 litro lang ng deuterium, you can make it back and forth. So, alam niyo po ba na nasa Pilipinas ang pinakamaraming concentration ng deuterium? Diyan sa Philippine Deep. Diyan sa Philippine Deep, ang taas ng grade niya. Kung sa iba, kumbaga sa karat, yung iba 14 karat, ang Pilipinas, counting refinement na lang dahil nasa 23 karat ang ating deuterium. So, ang Benham rice na discovered, hindi lamang magandang source of fish, kundi oil. Kaya natin mag-supply sa Russia, sa China, sa Japan, Australia. Dahil baka nakatuntong ang Pilipinas sa napakalaking deposito ng oil. So, maganda, ang kinakaharap ng ating bansa. Kung meron lamang political will, makakaisa ang mga Pilipino. So, lalo tayong pinapaniwala ng kaaway na maganda ang prospect, maganda ang kinaharap ng mundo. Ang mga lumang mga evils of this world like slavery, unti-unti nang nakawala. Meron man siguro anak-anak na lamang, ilan-ilan na lamang ang meron slavery pa. Ang racism, mukhang napicure na rin sa mga tao, mukhang nagkakaintindihan na ang mga tao ngayon, unlike before. So yung evils of racial prejudice, pagaman dito kanina wala. May mga lahi na ang tingin sa atin, inferior, dull brown, just because of the color of our skin. Ang tawag nila sa atin, apes, natives, Indio, monkey. Tayo, ganun din tingnan sa kanila, gorilla, ghost, kaya mata. Pag nasa abroad, at mga magkakatrabaho na ibang lahi, nagtitirahan niya, nagbabanatan. Pero malaking porsyento na rin ng tao ang natututunan nilang mamuhay ng magkakasama. We learn to live side by side with other nationalities. Sabi nila, maganda ang prospect sa evangelism ngayon. Dumadami ang mga simbahan. So, there is no cause for alarm. There is no conflict. There is no war. Alam niyo po, yan ang pinakamabigat na atake ng Satanas sa mga simbahan, sa mga Kristiyano. Yung paniwalain tayo
na walang conflict, wala siyang ginagawa, na siya inactive lang, na kaaway ng Diyos. Pero mga kapatid, if we will study the activity of Satan in the light of the Bible, wala yung ganung delusion na ang ating kaaway nagre-relax at tahimik lang. In fact, kung aralin natin ang Biblia, mga kapatid, makikita natin na si Satan aware sa kanyang destiny. Aware din siya na kaunti na lamang ang kanyang panahon. Kaya lahat ng kanyang maiisip, paraan, devices na maiisip, para mabago ang kanyang kapalaran, ang kanyang faith, ang kanyang destiny, ginagawa niya. Hoping that he would win somehow by default. Diba? Muntik na. Siguro isip niya, muntik na. Na ano niya ang Diyos na gunawin ng tao. Remember that event in the book of Genesis? Diba ang Diyos? Nagpasya na lipunin ang tao. Tama? Kanino nanggaling yung ganyan ano? Baga yung ang Diyos nagdesisyon. Bakit? Nalipulin lahat ng tao. Because the wickedness of men and the imaginations of their hearts are only wicked. Pero ang Diyos nagtira. Walo. Out of these 8 persons, 8 persons, Noah, his wife, his children, Japheth, Shem, Ham, and Japheth, at yung kanilang mga misis. Sa kanila ulit nagbula ang mga lahi ng tao. Minsan may mga question, kung sila pinanggalingan, isang pamilya lang, pati ba itsura? May maputi, may negro. Kaya ganyan po ba na umpisa pa lamang, maitim na si Ham? Alam niyo bang ibig sabihin ng pangalang Cush? Put. It means black. Hindi na kailangan maghantay ng hundreds of years na mabilan siya sa Africa para mangitim at magkaroon ng pagbabago. Pagkasilang ni Cush, dati na siyang maitim. Yan ang katotohanan niya. So mga kapatid, ang ating away ay kumikilos. At nag-intensify, dumadami ang fronts, dumadami ang lugar kung saan puputok ang digmaan. Not only the homes, in politics, in government, in churches, mga institusyon ng Panginoon, sa buhay ng tao. Ngayon, meron pang evil na ngayon ay nagtitawag na parang uncontrollable. Alcoholism. Ngayon, hindi lamang lalaki ang nai-involve dyan sa alcoholism. Sa ating mga kababaihan yun. Tama ba? Napaka-common na ngayon ang pag-inom ng mga. Parang wala sila nakikitang harm. Parang hindi pangit ang panikin. Ngayon, kahit babae, sila na minsan ang initiate. Inuman tayo ng hindi lamang yan, drugs. Hindi ko alam kung mananaig ang mga Duterte administration, pero kadami na lang nahuli, ng sumuko at napaghang. Tuloy-tuloy pa rin ang negosyo at marami pa rin nahuhuli ngayon. Parang walang solusyon, hindi natakot ang tao. Wala nang pinatatakutan. So, meron talagang puwersa, mga kapatid, na sumisira. May puwersa na gustong guluhin, i-pollute, i-corrupt ang sangkatauhan. So we should be aware of Satan and his devices. Sabi sa Ephesians 6, sabi dyan, we wrestle not. The Greek word used is pale, wrestle. We wrestle not. Pale. Or, hindi ko alam masyado ang pronunciation niya, may English yan, pain yan. Pero sa Greek, yan ang spelling ng salita. It means to struggle. And the idea is that of hand-to-hand combat.
tayo po'y nakikipagtunggali with spirit beings. Our formidable and potent enemy are the unseen enemy, the unseen enemies, Satan and his minions. So Paul wants us here to see that Satan is not only our enemy. Pinakita dyan yung iba-ibang strata, ranking, at yung category of demonic activities kung saan nag-ooperate ang iba-ibang mga ranggo ng mga anghel. So Paul wants us Christians to be aware that our enemy is not only Satan or the devil, also his demons or his minions. Marami siyang pangkon. So itong sinasabi rito na principalities, that's one order of angels. The other one is powers, verse 12. For we do not wrestle against flesh and blood. So our real fight is not physical but spiritual. Against casting down of imaginations. Meron kanyang verse, Paul in Ephesians, the casting down of what? Imagination. Ano yan? Philosophy. Titibagin natin ang mga maling mga view. To cast down imaginations or anything that exalts itself above God. Lahat ng nagmamatayog, lahat ng nagmamalaki, ang kanilang wisdom, mas superior sa wisdom ng Panginoon. Pero sabi ng Bible sa atin, God will bring to naught the wisdom of this world. The wisdom of this world is foolishness compared to the wisdom of God. Kaya ang ating gagamitin bilang mga Kristiyano, ang salita ng Panginoon, the truth of God against all these imaginations, to the casting down of imaginations, and different philosophies. Ang pakikipagtunggali natin sa pananaw ng Diyos, pananaw ng tao, pananaw ng sanlibutan. At anong ipagtatapat natin dyan, mga kapatid? Truth. Kaya nga, we have the sword of the Spirit, which is what? The sword of the Spirit, which is the Word of God. Sabi ng Ephesians. Above all, taking the shield of faith and the sword of the Spirit, which is the Word of God. So, huwag natin bibitawan ang ating espada. Alam niyo po, maraming Kristiyano, they lost their desire, they lost their courage, because they have no interest in the warfare. They have no interest with conflict against Satan. They put off their armor. Hindi na nila inintindi na sila ligtas, the helmet of salvation. Hindi na nila inintindi, bali wala na sa kanila sila yung banal, sila yung righteous, they have the breastplate of righteousness. Wala na rin silang pakailam sa salita ng Panginoon, the sword of the Spirit. So, talagang nawala na sila ng gana sa fight. Pero mga kapatid, the only way to victory, according to the Word of God, is to withstand or to resist. There is no other way to combat the enemy. Salam. Alam niyo po, habang inaaral natin ito mga kapatid, Paul was not giving us a detailed information. This is actually not to know every facet. It is not to know every detail about our enemy that we need. Hindi po yun ang kailangan natin na malaman ang bawat anggulo, detalye tungkol sa ating kaaway. Kundi just enough knowledge for us to know his power, the enemy's power, and his sophistication, na ang ating kaaway, hindi basta-basta. He is a formidable enemy, well-structured, well-organized by Satan for the most destructive warfare against us.
Organisado yan. At ang kalaban natin, hindi napapagod, hindi natutulog, at hindi nagpapahinga. Hindi nababawasan. Kumbaga sa basketball, walang relaxation yan. Arating full court press. Arating fast break. Arating naka-full court press yan. Hindi nagpapahinga yan. Hindi natutulog at hindi napapagod yan. Kaya ang ginagawa din sa atin ni Pablo, mga kapatid, hindi niya dinidetalye sa atin at iniisa-isa lahat ng anggulo tungkol sa kaaway. Just enough information for us to know about His power and His sophistication. And to lead us para maituro niya tayo sa ating Panginoon, who is the source of our protection and victory. And there is only one way to be victorious over our enemies. At ang formula ng Bible, mga kapatid, ba? Resist. Sabi ni James, di ba? Anong verse yan? 4:7? James 4:7. Binigyan po tayo ng formula sa Bible kung paano mag-exercise. Paano makikipag-deal sa demonyo? Paano dealing sa demonyo? Ay bang mga Kristiyano, binigyan ng Diyos ang formula to cast out demons? Binigyan pa tayo ng instruction sa Bible as to how to exercise? Exorcism. Meron ba ang formula kung paano mag-exercise? Demon ngayon. Alam niyo po, mga kapatid, we are not even aware when the demons are around, how many they are, and what they are doing. For their strength. Wala tayong awareness. At wala tayong instruction na ganito ang ating gagawin lapat sa kanila. Hindi, malinaw lamang ang instruction sa atin. Anong gagawin bilang Kristiyano, mga kapatid? Ang sabi ng Bible sa atin, resist the devil and he will flee. Marami siyang ibabato sa atin. Marami siyang bibigay sa atin na senaryo para ito isipin mo. Ano gagawin mo? Casting down imagination. Mga kapatid, in every given situation, we should have a verse. May pantatatak sa tao. Resist the idea of this. Resist the idea of that. Resist the thought of this. Resist the imagination of this and of that. Resist the devil and he will flee from you. At anong ipagtatapat mo sa kanya? When the Lord waged battle with Satan during his temptation, yun din ang ginamit ng Panginoon, di ba? Nasusunod. Ha? During the temptation of the Lord, ano ginagamit ng Panginoon? Sa bawat itinapat ng tentasyon. Alam niyo ba yung temptation of turning stone into bread? Sabi ni Satanas, anak ka ng Diyos, gumawa ka ng universe. Kaya ka ng ama mo, 40 days ka ng gutom, 40 days ka ng di kumakain. Gawin mo ang tinapay ng bato ito ng aking tinapay. Alam niyo ba yung temptation na yan? That is actually an attack on the character of the Father and on the Son to doubt God's love and provision. Atake actually yan ni Satanas sa Panginoon for him to doubt the love. Yan doubt, pagdududa. Pero anong pinagtatapat ng Panginoon? Di ba sa maraming pagkakataon sa buhay natin, dumadating yung pagdududa na yan? Hindi ba kayo nagdududa? Minsan kapag Diyos, may nagdududahan niya kung galit yata sa amin ng Diyos. Anong pinagdududahan niyo? You're doubting the love of God. Ha? Anong ginagawa sa atin ni Satanas? Binibigyan tayo ng mga senaryo, mga sitwasyon sa ating buhay para yung faith, trust mo sa Diyos, mabawasan at mag-cast siya ng doubt sa iyong isipan tungkol sa Diyos. Sa kanyang pagmamahal, sa kanyang proteksyon. Alam niyo po, mga kapatid, even angels are being thrown into the lion's den. Ang mga Shadrach, Meshach at Abednego pinagtatatapon sa apoy, yet God's love has not changed. Nor His care for His people.
Kahit na sila'y pinaglalagari, binabalatan ng buhay, pinapana, being flayed alive, being sequestered of their property, being exiled, yet the love of God does not change for these people. Hindi mo nababawasan ang pagmamahal ng Panginoon. Even in the midst of our poverty, difficulties, and crises, God's love does not change. At sabi pa ni Pablo, none of these things can separate us from the love of God. For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Pero ang ginagawa ni Satanas, he slanders God before you. Kung anak ka ng Diyos, o pinakabayaan ka, he slander ng Diyos. Hindi lamang ang Diyos ang ini-slander niya, bakit tayo ini-slander niya? Hindi siraan na natin. At pagdudahan mo ang Panginoon. Yan po ang gawa ng kaaway ng kapatid. Sabi ng Ephesians 6, we wrestle. No? And wrestling or hand-to-hand combat, parating involved yan, trickery and deception. Ang wrestling, yan. Sa actual na wrestling, talagang gumagamit yan ng trickery, deception. Kahit sa boxing, may trickery, di ba? May deception. Kita nyo yung kay Pacquiao, di ba? He landed twice as much. Kahit anong ibinato ni Horn. Parating kalahati lang ng itinapon, isa ka na sa itinapon ni Pacquiao. Lahat ng ibinato ni Pacquiao, whether power punch or jab, or kung ano mga punches yan, ang kay Horn parating kalahati lang. Pero nakuha niya unanimous decision. So, alam ano mga magic na nangyari dyan. So, ang labanan, parating ano yan, marked by deception. And usually, sa actual na labanan, lalo na during the Greco-Roman time, it is a matter of life and death. Life to the winner and death to the loser. At tayo mga kapatid, engage tayo sa wrestling with demonic forces. No? So, hindi lamang, nakikita dito sa atin ni Pablo na hindi lamang nag-iisa ating kalaban, hindi lamang sa Satan, kundi ang kanyang mga demon subordinates na binigyan niya ng iba-ibang mga category and ranks. Ang una sa category ay itong mga principalities. This one, order of demons or angels against principalities, and the next in line would be against powers. So sa bawat category, parating may against na nauna, no? Talagang we have conflict with these demons and against the rulers of darkness of this age. Probably, ito po yung mga demons who have infiltrated governments and the political system. The politics in this world. Ewan ko kung aware kayo sa mga conspiracy theory. Aware kayo dyan? Mga conspiracy theory. Ako naniniwala kung di man 100%, malaki po ang katotohanan dyan. Dahil hindi lamang yung mga elite ang dapat nakikita natin. Merong forces behind this elite few. This 1% of humanity. 1% lang naman yung mga elite yan eh. Ilan lang yan. Nangunguna sa listahan ko ang mga Rothschild. Aware kayo sa apelido na yan? Hindi kayo aware, yan ang may control sa mga central banks sa buong mundo.
Although mahigpit nilang itinatago ang kanilang net worth. Pero sabi nila, umaabot na yan sa $500 trillion. As early as 1700s, nagsimula ang kanilang banking business. Karoon siya ng 5 anak na nag-operate ng mga bangko sa iba't ibang bansa sa Europa. At nag-expand sila kung saan-saan bansa. Hanggang buong mundo, nalagyan nila ng mga central bank, including Pilipinas, except for 7 countries. And they forced their weight on these countries para magkaroon ng central bank yan. The last 7 countries na walang central bank ay ang Iraq, Iran, North Korea, Cuba, Sudan, Libya, and Afghanistan. And you know what happened? Diba? Yung 4 nakuha nila, gusto nila sa 4. Ngayon, may central bank na sa Iraq. May central bank na sa Afghanistan. May central bank na sa Libya. May central bank na sa Sudan. Ang Cuba, ibang strategy nila, instead of waging war with Cuba, they befriended Cuba. Ang North Korea, hindi nila makuha ang loob ng Korea. Kaya, I do not know what will they do. Pero ang mga mayayaman, mga kapatid, they have their way with governments. They can use governments as puppets. Dahil sa kanilang yaman. Kaya nilang bumili ng gobyerno. Ang kapira nila, hindi ng gobyerno akin ang pera. Because if I have the money, I can own governments. Kaya nilang pondohan ang mga digmaan. Ang isang Rothschild na may-ari ng bangko, he funded the war, he funded Great Britain, at isang Rothschild, siya naman ang pumamondo sa France. Dahil habang pinamundahan nila yan, pareho silang kumikita. Nagkakautang sa kanilang gobyerno, at dahil sa digmaan, nagbebentahan ng mga stocks sa napakamurang halaga, and they have the money to buy. At pagkatapos ng gera, they can sell everything at a very high cost. At tuloy-tuloy na yun, yung kanilang mga planning, balak nilang may plano silang iwan. Kasi meron din silang meron silang 10 commandments. Ang Panginoon may 10 commandments sila rin. Number 1 sa kanilang agenda, eliminate to depopulate this world. Gawin na lang 500 million ang tao. So ilan ang mauubusin nila? So, paano nila gagawin yan? Kung dito mag-intervene ang Panginoon, pakakawalan nila ang mga nuclear bombs. Patayin ng tao sa radiation. Pero sila safe sila sa kanilang mga bunkers. Dahil kahit 2,000 feet below the ground, kaya nila magpatubo ng alay. Meron silang artificial sun. Ang nag-expose niyan was Schneider, engineer siya doon sa mga bunkers. Pero bago siya namatay, sabi niya, alam ko, hindi ako katagal, mamatay niya. I-reveal ko ito. Pero sa mga litrato ng mga taniman ng palay sa ilalim ng lupa, na napapatubo nila ang palay kahit sa ilalim ng lupa using artificial sun, artificial light, sunlight, galing sa mga ilaw. So, merong satanic move na kumikilos sa mga ilaw. Ewan ko, di ko lahat ma-detail sa inyo, no? Pero, meron ko yung panahon, i-research nyo kahit konti tungkol sa Illuminati. Mga secret society. Illuminati, Freemasons, yung mga membro ng Mason. Meron kayong kompas sa balikat nyo sa kamay nyo. Meron ba kayo? Guardian. Sino ito mga dating guardian o guardian magpapangak ngayon? Ang mga guardian, yan, mga Mason, actually, ang society na kung saan involved ng mga yan, yung society ng mga Freemasons. Actually, these people are Luciferians. Although a lot of their members are not aware of it. Pero they worship Lucifer. They have a Bible. They have sariling Bible authored by Albert Parks. Hindi ko nagkakaroon.
and they worship Lucifer. So meron pong Satan worship na nangyayari. So, aralin nyo lamang ito, no? Yung mga, alam niyo ba yung term na Bilderberg? Ano yun eh? Bilderberg. Ano sa mga dictionary niyo, kung makikita niya. Bilderberg. Yan ho yung samahan ng mga elite sa mundo ito. Sila na ang nagde-determine. Wala pa ang eleksyon. Pinagbobotohan nila kung sino ang mananalo. Sila mismo ito. Kumbaga, wala pang eleksyon. Alam na nila kung sino magiging pangulo. Makukuha nila ang kanilang gusto. I-research nyo lang yan. Bilderberg. Hindi ko nagkakamalihan ng term. Bilderberg. And then, skull and bones. Skull and bones. Maraming mga naging presidente ng Amerika, miyembro ng society niya, Skull and Bones, na Bush. Ang mga mag-aama na Bush. Skull and Bones. I-research nyo, kahit sa YouTube. Andiyan ang internet, pakinabangan natin yung internet eh. Bago yan tuloy ang mapakinabangan ni Satanas, pakinabangan natin. Magkaroon na kayo ng idea sa kanilang mga maraan. So apparently, this group of demon angels, na ito, these principalities, rulers of darkness, and spiritual host of wickedness, ito po yung mga demons, nag-infiltrate sa mga gobyerno, gumawa ng mga policy, gumawa ng mga kasalbahihan, alam nyo, kahit United Nations, nagpakilos nila against Libya. Nag-intervene ang United Nations. Alam nyo ba bumanat sa Libya kay Gaddafi? NATO. United Nations yan. Kung panonoodin nyo sa YouTube, galit na galit ang mga taga-Libya dahil sa international, pinamumukha nila na napakasama ni Gaddafi. Pero baliktad. Mahal na mahal ng mga Libyan si Gaddafi. Mas dumami ang doktor ng panahon niya. Dumami ang ospital. Dumami ang eskwelahan. Tumaas ang literacy ng mga Libyan. Yung mga bata ay interview ganda sila makipaglaban. At sila yung iiyak dahil ang binabagsakan ng bomba ng NATO school, ospital, mga public places. So they got what they want. Anong meron? Meron silang mga central bank. Almost every country in this world, nandiyan na po ang central bank. Ito ang central bank natin. So merong force na kumikilos, no? So ito pong mga nasa kulto. Ito mga nagpo-promote ng paganism, occultism, at iba-ibang mga kultong mga religion. Actually, merong mga behind force. May mga demons na nasa likod niyan. Kumbaga, nabiktima rin ng mga taong ito. At ngayon, siguro, may sariling motibo ang mga taong ito, pero ultimate na may pakinabang dyan at nagbe-benefit dyan, at nakukuha ang kanyang bithiin, ay walang iba kundi si Satanas at ang kanyang mga demonyo. Pero maaaring ang mga taong ito hindi aware, meron silang sariling mga motibo. Pero ang ultimate po na may pakinabang, na magbe-benefit dyan, ay ang kaaway ng Panginoon at ang mga demonyo. So the mention of each of these supernatural powers is preceded by the word against, and each represent a particular category of demon activity and level of authority. So, makikita natin ang kaaway ng Panginoon is highly organized and structured. Sila po yung organisado. Ito po ay isang tunay na pangyayari sa Bible College where I studied. Ang Bible College na ito, nag-ooperate din ng Christian school.
At meron doong estudyante ng ACE, Accelerated Christian Education na possess. Unusual nangyari sa bata. For 14 hours pinatulog niya sa office ng pastor. Hindi nagbago ang posisyon. Kung nakaganyan siya, 14 hours sa tulog, hindi nagbago ang posisyon. At nung magising siya, 4 na demons. Kilala ko yung mga demons yan, lalaking tao yun eh. Weightlifter pa akong klase na naging demon doon. Malaban sa, membro ng RPT sa weightlifting. Pero malakas yung bata. 14 years old yung bata. At nung tinanong yung bata, anong pangalan mo? Sumagot yung bata, Nileo. Ano makakaisip ng pangalan ng bata? Nileo. Another question. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Taga-Muntinlupa pa ako. Pero yung bata, hindi taga-Muntinlupa. Pero sumasagot, sabi niya, taga-Muntinlupa. Anong pangalan mo? Hindi yun. So, buhay sila mga kapatid. Nandiyan, So they commit heroes. Behind the scene, they have the unseen enemy. At sila ba yung tanong, dumadami ba ito o hindi na? Mga demons. Dumadami, hindi. Hindi na. Dahil kahit yung mga unfallen angels, hindi sila nagpo-procreate. So they don't procreate. Hindi sila dumadami. Their number is fixed. Hindi na nadadagdagan, hindi na nadabawasan. Pero they are an ancient foe. Formidable, potent, powerful foe. Totoo sila, makapangyarihan na kaaway. So itong principalities, nababitin po yan sa Colossians 2:15. Basahin po natin. Colossians 2:15. So they are linked with authorities. Colossians 2:15. Having disarmed principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it. Another verse, ito po sa 1 Peter 3:22. 1 Peter chapter 3, verse 22. Who has gone into heaven and is at the right hand of God, angels and authorities and powers having been made subject to Him. So ito po'y different categories of angels. So, ano man po itong, kung meron po mga demons who engage in corrupting governments, sino naman itong mga angels ito, itong category nito, ano kanilang ginagawa? Ephesians 6:12. Against the spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. So marami po nagsasabi na ito pong category ng angels na ang tawag sa kanila ay spiritual hosts of wickedness in heavenly places. Sila yung nagpo-promote ng wickedness and gross immorality. Gross immorality. Lahat na ng klase ng perversion ng immorality na maiisip natin. Bakit merong pornography? Bakit merong ano ba yung mga nangyayari ngayon? Bakit sa pornography? Yung sex slave. Mag-abroad ka sa amin, ito trabaho mo, domestic helper, pagdating mo, hindi pala domestic helper. Gagawin ko palang prostitute. So, meron pong kategory ng mga demons na kanilang concentration ay hindi sa gobyerno, hindi pag-corrupt ng mga governments,
kundi pasamain lang ng pasamain ng mga tao. Ang tao ay maging alcoholic, malango sa droga, mauwi sa prostitusyon, mauwi sa immoralidad, maging impure, maging marumi ang tao. Actually, mga kapatid, speaking of sex or sexuality, sa Diyos nang galing yan eh. And that is intended to be what? Beautiful. God created it. But because of the fall of man, na-pervert siya. Ang sabi ng Biblia, banal yan. Marriage is honorable with God above all things and the bed and the father. Pero ang ginawa ni Satanas, mga kapatid, pati yan, pinervert niya. Maganda ang order ng Panginoon sa pamilya. May kanya-kanyang role ng husband and wife. At sabi ni Satanas, hindi masaya yan. Pinagkakaitan kayo ng Panginoon. Kumawala ka dyan. So, kumagat ang tao sa tentasyon, pagdaraya ni Satanas. Ano nangyari na yun? Na-pervert ang desire ng babae to overrule or to overpower her husband. At ang lalaki naman na-pervert ang kanyang exercise of authority. Hindi na authority na kagaya ng before the fall. Have dominion and subdue. Kundi to put the wife under his feet. Yurakan at mawalan na ng karapatan ng kanyang asawa. Gawing parang hayop o gawing parang alila. Hindi na. So nagkaroon na ng perversion. Lahat ng ginawa ng Panginoon, it is holy, it is good and just. Pero na ginagawa ni Satanas, pinaparumi niya, inukurap niya, siya'y mainggiting. And he's out to destroy everything that belongs to God. Hindi na po sila dumadami, no? But still, they exist. At sila po'y kumikilos. So, ang purpose po ni Apostle Paul is not simply to give us details of this demonic hierarchy, but to inform us of their power and sophistry. And also, hindi lamang para bigyan tayo ng maraming kaalaman tungkol sa kanila, kundi sapat lamang na kaalaman na sila'y nag-exist, sila'y may power, and ma-realize natin na hindi pala natin kakayanin ang ating kaaway through our own strength alone, through our own knowledge and wisdom. At dapat yung kaalaman na yan tungkol sa kaaway, hindi tayo magiging mayabang na alam ko na ang kaaway, alam ko na kung paano siya mag-operate, kaya ko na siya. No! Hindi natin siya kakayanin. Kaya itinuro sa atin ng Biblia kung ano ang ating kaaway, kung paano siya mag-operate, para ma-realize natin na hindi natin siya kaya, and therefore, ibaling natin ang ating tingin sa ating Panginoon. Because we cannot win the battle against Satan and his host through our own strength and through our own wisdom alone. Ang pwede lamang makapagbigay sa atin ng victory ay ang Panginoon. Sabi ko nga, as watchmen, pag nakita mo ang kaaway, alam mo kung paano siya gumalaw, hindi ka tatakbo para sa lulungin. Ang watchman, ang ginagawa, nagre-report kami mga. At yung commander-in-chief, siya ang nagde-design ng defense or counter-attack. So, nasaan ang lakas ng isang sundalo ng Panginoon? When we realize that we are weak. Sabi ni Apostle Paul, when I am weak, then I am strong. So, ang sekreto natin matagumpay, mga kapatid, is dependence on God. Not to fight the enemy with our own strength, but to depend on God, magtiwala sa Panginoon. Paano pinapakita yan, mga kapatid? Prayer. By prayer. Kaya prayer, mga kapatid, hindi lamang yan accessory sa buhay ng tao. Weapon yan. Weapon. Prayer is a weapon. Pag nararamdaman mo ang gawa ng kaaway, nararamdaman mo ang tentasyon ng kaaway, na gusto niyang isipin mo ito, na gusto niyang gawin mo ito, ang panlaban mo dyan, panalangin, Panginoon. Kung nararamdaman mo, kung naiisip ko.
Kung hindi ka nais-nais. Alam niyo po, hanggat may natitirang mali sa buhay natin, kasalanan sa buhay natin, si Satanas at ang kanyang demonyo, parating may puwang sa buhay natin. At yung area na yan ang kanyang namamanipulate. Yan yung kanyang nagagamit laban sa atin. Sabi sa Hebrews, the sin which doth easily beset us. Diyan niya tayo namamanipulate, diyan niya tayo natitira dahil sa area niya. Dahil niyo po mga kapatid, kung paano magtatagumpayan niya? By prayer, by confession of sin, and by putting away of that sin. Si Satanas nawawalan ng maruming lugar sa buhay natin. Kapag walang maruming lugar, walang maruming area sa buhay natin, si Satanas at ang kanyang mga demonyo nawawalan ng lugar sa buhay natin. Pero hanggang meron tayong ina-entertain na mali sa buhay natin o kasalanan sa buhay natin, meron siyang access sa atin eh. Meron siyang nagagamit laban sa atin. Meron siyang namamanipulate ng portion ng buhay natin. Meron siyang nagagamit laban sa at nagagamit laban sa ibang Kristiyan. But by confession of sin, pag kino-confess natin ating kasalanan, and by putting away that sin in our life, si Satanas nawawalan ng lugar kahit ang mga naman. They are being expelled. Anong ginagawa? Anong formula ng Bible? Tinuro ba tayo mag-exorcise? Walang formula ng exorcism sa Bible. And we are not instructed to exorcise demons. Mga kulto, gumagawa niya na mahilig sa in the name of Jesus. Ang daming gumagawa niya, ano? Ako, minsan, napapunta ako dun sa ministry ni, ang pangalan, T.B. Joshua. Nigeria niya. Fire in the mighty name of Jesus. Yan ang kanyang favorite expression. Fire in the mighty name of Jesus. Hindi siya mag-cast out mga demons. Pero mga kapatid sa Bible, in dealing with Satan and his demons, wala tayong formula for exorcism. But if confronted with one, pag meron tayo na-confront na kaaway sa ating buhay na demon, marami siyang mga maraan. Parang naging aware ka. Kung nararamdaman mo na gawa ito ng kaaway, hindi exorcism ang gagawin mo. Kung sabihin mo, pag nararamdaman mo sa kapatid mo yan, Satanas. Okay, kapatid mo, Satanas, get thee behind me. Hindi ka na mga kapatid. Ang parating move ng Kristiyano is how? Paano ko? Confession of sin. Iwan ang kasalanan sa ating buhay. Confess that sin. Si Satanas ang mawalan ng lugar. And resist him. Ano yung mga thoughts na ini-inject sa isip natin? I-resist natin. I-resist natin yan. Hindi tamang imagination. Hindi tamang thought. This is not right thought for me. Hindi tamang iniisip ko ito. Hindi tamang nararamdaman ito. Hindi tamang pananaw ito. Cast down these imaginations. Resist the devil. Sabi ng Bible, and he will flee from you. Yun po ang formula ng Bible. Pag nararamdaman po natin ang paggawa ng away, ito lang ang formula ng Bible. Resist the devil. I-resist mo siya sa paanong paraan. Huwag kang give in, huwag kang sumurrender sa kanyang tentasyon na pinakaisip sa iyo o pinapagawa. Sabihin mo, hindi yan ang turo ng Biblia. Hindi na sinasabi ng Bible. Kaya bakit tayong mag-memory verse tayo? Mag-memory verse? Kasi po mga kapatid, in every given circumstance, or every given situation, dapat meron kang verse, meron kang pantapat, use the sword of the Spirit, which is the Word of God. For example, naghihirap ka, when you are in crisis, anong verse ang pantapat mo niya? Si Satanas, gagamitin niya yung sitwasyon mo na pagdudaan mo ang Panginoon. Nababawasan na ang pagmamalasakit sa iyo ng Diyos. Anong isipin mong verse ang matatapat niya? Man shall not live by bread alone. Ano pa? Philippians 4:19, di ba? But my God shall supply all your needs. Ano nila? Hebrews 13:6. Let your conversation be without covetousness, because he said, I will never want.
I will never leave thee nor forsake thee. Pag tinutukso kang magalit, anong sabi mong verse pagka tinutukso kang magalit? O gumanti. Give place to wrath, vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. Sabi sa book of James, the wrath of man worketh not the righteousness of God. So don't take matters or things into your own hands. Leave it to God. Do not render evil for evil. But be not overcome by evil, but overcome evil with what? Overcome evil with what? Matatapat mo sa mga temptation. Kaya may nagsabi sa'yo, pangalan niya tayo. Ano matatapat mo sa mga tao? Tara, pangalan niya tayo. Malayo naman tayo sa pamilya natin, sa asawa natin. Ano matatapat mo na verse niya? And the bed undefined, but whoremongers God will judge. God will judge. Ano sabi ni Joseph dun sa asawa ni Potiphar? Ano yung sagot ni Joseph? Ba araw-araw? Araw-araw siya sinisiyos, ha? Mrs. Potiphar. Ano sabi ni Joseph? How can I do this evil thing? How can I do this evil thing in the sight of God? Paano ko magagawa ang kasama nito? Ang bagay nito na masama sa harapan ng Panginoon. So mga kapatid, in every circumstance, every situation, have a verse. Resist the devil. Yung mga thoughts, yung mga ideas, mga pinapaisip sa atin, i-resist natin yan. Salamsangin mo din ang salita ng Panginoon. And Satan will have no place in your life. Hindi natin kailangan na parati tayong napapailalim ng kasalanan, napapailalim ng demonic force and entanglement. Dahil binigyan tayo ng kapangyarihan. Binigyan tayo ng provision ng Panginoon. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos sa digmaan ito. Hindi tayo niyo sa digmaan na bahala ka na sa bala mo, bahala ka na sa armor mo. Lahat pinrovide ng Panginoon. Alam niyo ba yung provision ng Panginoon na binigay sa atin? Mamayang hapon, turo ko sa inyo. Kompleto na. Kompleto na ang provision ng Panginoon. Kompleto na, mga kapatid. I-appropriate mo na lang. Andyan na lahat. Hindi walang maintindihan. Bakit ang daming Kristiyano maraming kalunan sa digmaan ng spiritual. Alam niyo po, kahit si Satanas, in terms of the Lord's resurrection and resurrection power, sabi ng Bible, ni Paul sa atin, shortly, you will put Satan under your feet. Hindi naman natin siya lalabanan sa lakas natin eh. Diba? Ang sabi ng Panginoon kay Jehoshaphat, huwag kayong matakot because this battle is not yours, because this battle is the Lord's. Huwag kayong matakot sa kaaway na dalang digmaan ito ay hindi digmaan nyo, hindi digmaan ito ng Panginoon. Magtatago lang tayo sa likod ng Panginoon. At huwag natin bigyan ng puwang ang kasalanan, huwag natin bigyan ng puwang sa ating buhay. Lahat ng hindi pure sa buhay natin at hindi tama ay sinabi. Confess the sins. Put away the sins and confess the sins. At si Satanas will have no place in our lives. And his demons will be expelled. Hindi sila makakatiwas. Pero yung mga walang Kristo sa Panginoon, parating may lugar, balik-balik yan. At nagsasama pa ng iba, di ba? Nagsasama pa ng iba. Ganun din sa Kristiyano, meron mga hindi tama sa buhay natin, nagkakaroon siya ng lugar na kanyang magagamit dapat sa atin, mamanipulate dapat sa atin. Okay, dahil dito ko yun. Pagkakas ko. Tingnan, pagkakas ko.